lulutuin nating dish ngayon ay ang sinigang na salmon head. Tara, samahan si Teacher Edna sa kusina. Narito ang mga sangkap. Mantika, bawang, sibuyas, luya, kamatis, isang kilo ng salmon head, durog na paminta, patis, sinigang mix, siling haba, at syempre ang ating gulay na kangkong. Tara, umpisa na natin. Maglagay tayo ng mantika sa ating cooking pot. Ilagay na natin ang garlic. Ay ang onions. Siyempre ang ating luya. Isunod nating ilagay ang kamatis. Lagay na rin natin ang patis. Lutuin natin ang mga sangkap ng 5 minuto. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating salmon head. Takpan muna natin hanggang maluto ang salmon head. Maglagay na tayo ng tubig para sa ating sabaw. Ang nilagay ko ay 2 tasa. Ilagay na rin natin ang siling haba. Lutuin natin ito ng mga 10 minutes. Ilagay na rin natin ang ating tamarind mix.
timplahan na natin. Lagyan na natin ng asin. Ilagay na rin natin ang ating gulay na kangkong. Luto na ang ating sinigang na salmon head. Yummy! Asim kilig. Kung nagustuhan nyo po ang video, please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you! God bless you all!